Alright mga kasore, nagmerienda lang kami ganina dyan sa 7-Eleven. Ngayon pupunta na kami sa mga kasore, sa mga kasore, Batangas Port. Alam mo, 120 kilometers sabi ni Google Map rito. Sige na nga Rod, sakay ka na. Tapos 1 hour and 47 minutes ang babiyahiin namin, sabi ni according to Google Map. Sana kami maabutan namin yung alauna. Okay mga kasore, let's go. Sana tayo ng Batangas Port. Alright, back to the road na naman tayo mga kasoroy. Sana sa parang SLEX, sana sa SLEX tayo niya padaanin. Kasi 2 hours, 1 hour lang mahigit para mabilis. Alright mga kasoroy, parang sa nga tayo niya padaanin, sa expressway SLEX, South Luzon Expressway. Maganda ito para mabilis. Yun Skyway tayo. Dito tayo niya pinadaan Welcome to Skyway. 60 kilometers lang ang Ito yung dinaanan namin ni Bayo Noel. Kaya pagbaba namin NLEX na, galing Parañaque Airport. Okay, dito tayo sa expressway nga. Traffic lang naman dito kasi. Kaso lang strictly sila rito, 60 kilometers lang, mahirap. May mga kamera rito mga kasori Delikado to. Lang tayo, sunod lang tayo kasi sunod lang tayo sa patakaran. Wala namang mawawala baka ma-overspeeding pa tayo rito o violation pa tayo rito. Okay mga kasoroy, update ko na naman kayo kasi tuloy-tuloy na rin yata to sa Batangas. Skyway kami nakadaan. Okay mga kasoroy, mamaya na lang. Okay, ito na, ang ganda ng view rito mga kasoroy yung parang fish pan nila rito ganda. Wow, ilang oras na lang ba? 1 hour and 10 minutes. Papuntang Laguna na pa to, Batangas. Ayan lang. Ito na mga kasoroy, exit na yata tayo. Hindi, SLEX pa rin. Papuntang Laguna, Batangas. Ano ba yung isa? Quezon. Pa-exit na tayo. Laguna, Batangas, Quezon, right lane. Okay, pass through. Okay, SLEX, keep right. Okay mga kasoroy, SLEX na tayo. SLEX naman rin yun. Yung dinaanan natin, kadugtong lang. Ano lang ba? 1 hour and 1 minute. Okay, paliko raw tayo dito, sabi ni Google Map. Calamba.
Las Piñas naman yan. Flex tayo. Okay mga kasuroy, update ko na lang kayo mamaya mga kasuroy ha. Hello mga kasuroy, nandito na kami pala sa Laguna. Hindi ko na kanina yung napakita yung welcome to Laguna Province. Nandun sa signboard doon malaki. Ha? Nandito, ay, 650. Lupit. Pahinga muna kami rito mga kasuroy. Medyo na yung mga puwit namin dito. Medyo mainit na mga kasuroy dito. Alright mga kasuroy, pahinga muna kami. Mamaya na lang, okay? Alright mga kasuroy, batsi na kami. Papahinga lang kami konti rito sa saglit sa may pahingaan rito sa mga expressway. Ang oras natin ngayon ay anong oras na ba? 11:10. Ang natin 79 kilometers na lang papuntang Port Batangas. Tapos 1 hour and 9 minutes sabi ni Google Map. Okay mga kasuroy, ito na. Medyo mabigat-bigat kasi itong ni Mrs. Yung lang namin, bihisan lang, ilang piraso lang kasi palagyan ko sana ng to yung paddle, yung bag yun sa kaso lang naghanap ako, wala kailangan ko pupunta ng Maynila. Nakalimutan ko nung pumunta kami ng Maynila sa Moto Market sa Libis at saka sa Centres. Kalimutan ko. Sige mga kasuroy, back to the road na kami. Yan ang road. Kailangan namin makarating ng doon alas 12 or mahigit para namin yung alauna na Roro papuntang Calapan. Okay mga kasuroy, let's go. Medyo may kabigatan kasi ito sa SIB yung mga kasuroy, 213. Kaya minsan pag ang hirap i-backing. Okay mga kasuroy, let's go. Excuse me mga kasuroy, parang inubol na ako sa mainit kasi tapos kanina pumunta kami ng 7-Eleven malamig. Nagmerienda kami. Tapos ngayon biglang uminit naman, medyo mainit. Okay mga kasuroy, mamaya ko na lang, update ko na lang kayo ha. Alright mga kasuroy, ano na ba to? Exit na yata to ng SLEX mga kasuroy. Pass through, all pass through. Ano ba to? Pastro lang pala, akala ko exit to. Akala ko exit. Pastro lang pala to. Pero puro pastro. Di pa pala exit mga kasuroy sa SLEX. Nahanap ko yung cash. Puro pastro naman pala. Okay mga kasuroy, mamaya ko na lang kayo i-update. Akala ko na kasi exit pala, hindi pala. Alright mga kasuroy, gasolina na tayo rito. Malapit na tayo sa Batangas Port. Stop over muna kami. Tapos pag gasolina
Kasi dalawang bar na lang, baka mula doon sa Balintawak hanggang dito walang ano. Kaya pagasolina muna tayo. Boss, premium boss. Anan. Okay mga kasoroy, dalang pahinga na lang rin saka paggasolina. Hello mga kasoroy, naabutan pa kami ng ulan rito mga kasoroy. Sana hindi parang ano naman, parang katapos lang siguro. Ito no, malakas doon, no? Kung nakita niyo mga kasoroy. Pero lumiliwanag na sana. Para makaabot lang kami kahit airport lang. Sa ano lang, port lang, seaport. Medyo nawala, lumiliwanag naman mga kasuri. Sana. Kanina akala ko ano na talaga kaya pinasok ko yung cellphone, baka ano tapos yung GoPro pa. Pero malapit na lang kami, 23 minutes lang mga kasoroy, sabi ni Google Map. Okay mga kasoroy, sana wag ano na, hindi masyadong umulan. Okay, update ko na lang kayo mga kasoroy kung malapit na kami sa Port Batangas. Okay, yun o, Batangas City. Excellent and new normal. Ito na, Batangas na tayo mga kasoroy. Dito 19 minutes na lang sa port nila. Ganda pala rito sa ano, Batangas rin. View rito. Kahit mga bundok-bundok lang, pero so sana man huwag naman sanang umulan. Nakala ko talaga kanina mga kasoroy, patay, wala pa naman akong kapote, walang yung cellphone ko, yung GoPro ko, yung backpack. May laptop dyan na ano, pag lumakas tapos babalik na lang kami ng Pangasinan. Hindi naman, ano, diretso na to. Wala nang urungan to, kahit lumakas man ng ano, ang ano lang sana namin, kahit anuhan ba, silungan sana. Masalahan dito sa expressway kasi walang masilungan ka. Dapat may mga waiting shed rin sana rin rito pag yung ano, kasi mainit. Tapos pag umulan, ganun mo. Hindi na umano itong ano, exit na kami. Siguro ito yung exit na. Gosh, may ticket ka ba nga ron? May ticket ka ba? O paano to? Ewan ko kung magkano. Galing po kayo man. Oo, 389 nga ron. Bakit hindi kami binigyan ng ticket doon? Galing po na po. Pagaling doon. Nagtataka kami, wala kaming ticket pakita sige bro, thank you. Tambay muna tayo rito saglit. Hindi, saglit lang. Kasi yung ano, Wish, yung ano, nagluluko na naman.
Okay, naka-exit na kami sa SLEX mga kasuroy. Dito na, nasa loob na kami ng Batangas siguro to. Papunta na kami ng Port Batangas. Bauan ba to? Banawan. Ito na, ilan na lang, 16 minutes na lang sa na kami, seaport na kami. Okay, mga kasoroy, mamaya na lang kita, ko na lang kayo, update ko na kayo mga kasoroy, okay? Mga kasoroy, dito na po tayo sa mga kasoroy, Port of Batangas. Ayan pero hindi na siguro natin yung alauna. Pa-picture ka pa nga, Rod? Sana. Oo. Hindi, picture tayo saglit. Sige na. Sige lang. Okay mga kasoroy, pa-picture muna kami rito Yan mga kasoroy, Port of Batangas. Okay, papasok na kami sa Port of Batangas. First time namin dito mga kasoroy, papunta ng Negros na nakamotor. Sir, Kalapan po kami, sir. Kaliwa lang po tayo. Kaliwa lang. Sir? Kalapan po kami, sir. Kalapan pa, kaliwa kayo gusto nyo kayo pala. Ito. Sige, sir. Thank you. Okay, here we go. Kaliwa. Dito. Mga kasoroy, dati nakikita ko lang to sa mga umuwi ng Mindoro, mga taga Negros, ganun. Ngayon na-experience na namin dito sa Port of Batangas. Unang-una pupunta muna kami ng Kalapan, tapos Rojas, tapos ayun, Roro, Kalapan. Kano po? Ano pong biyahe niyo po? Kalapan po. 95 po. 25. Saan may sunod nito, ma'am? Marshalling area po. Diretso kanan. Diretso tapos kanan. Tapos diretso. Kanan niyo po dyan. Diretso lang. Sige. 95 yung nabayaran namin mga kasoroy. Siguro dalawa kami ang dyan, ewan ko lang baka dalawang pinabayaran sa amin terminal fee. Ito na, marshalling area. Ito na, checking na si rito. Yan mga kasoroy, check. Ha? 1,000? Sir, Kalapan kami, sir. Pangalan, sir? Kenneth, tapos ako lang. Sundan nyo na lang yung motor papunta yun sa unahan. Yung 9 to 10? Yung motor na umagal. 9 to 10, sir? Sige. Sige, sir.
Saan ba pumunta yung motor? Dito, di ba? Dito yata yun. Wala lang ibang papasok dito. Oo. Mga kasuroy, mamaya na lang mga kasuroy ha. Hello mga kasuroy, ito sasakay na kami ng papuntang Calapan. Tara. Starlight Pacific. Tara, pinapapasok na kami. Mga kasuroy. Huwag ka lang sumakay. Ha, sa dulo boss? Ha? Hello mga kasuroy. Buti na lang umabot pa kami. Yan, lakas ng ulan mga kasuroy. Andito na kami sa Truro, papuntang Calapan. Yan, lakas ng ulan. Buti na lang umabot pa kami. Pagdating namin, tsaka bumuhos yung ulan. Yan, lakas. Alas 3 pa raw ang nito mga kasuroy. Alas 3 pa raw ang larga. Buti na lang, talagang thanks God. Salamat Panginoon at tamang-tama anong nakasakay na kami sa Roro bigla naman bumuhos tong yung malakas na ulan, no? Yan mga kasuroy. Si Mrs. andun pa sa sa baba, bumili ng kakain. May supaw na doon. Ito, mga kasuroy. Yan. Lakas ang ulan. Yung ibang Roro doon, no? Starlight pala rin namin, sakyan namin. Yan, no? Lakas. Itong isa, malaki-laki rin itong isa, oh. Ito, parking doon. Batangas Fort, mga kasuroy. 2 hours raw yun, 2.5 hours yata, o mga ganon. Hanggang Calapan, Mindoro. At least nandito na kami sa loob. Okay mga kasuroy, mamaya na nga mga kasuroy ha. Ayusin ko pa yung mga gamit namin. Okay mga kasuroy. Yan mga kasuroy, yung pagkain namin mga kasuroy, wala naman nakabili dun sa baba. Adobong baboy. Yan o. Misis ko. Kakain muna kami. Oo. Ilan na lang ba? 22%. Yan mga kasuroy. Kakain muna kami mga kasuroy ha. Mamaya na lang. Mga kasuroy, aalis na po kami mga kasuroy.